Yan. So, cover natin ngayon, tutorial, is the song of the Eraserheads, Huling El Bimbo. So, yung chords na gagamitin natin will be G, tapos A7, C, then G ulit. Yan. And then, dun sa refrain niya is E minor, G, C, D. Yan. Ipopost ko naman yung yung chords niya sa description, pati yung tab na gagamitin natin or gagawin natin. So yung lead niya, mag-start A string lang yung gamit natin. So sa second fret siya mag-start. Yan. 2, 3, 5, 5th, second, third, 5th, dalawang pluck. Then next natin, 10th, babalik sa 5th and 4th. Yan, ulitin ko lang. Then next natin, 10th ulit, 4th, 3rd. So ulitin ko lang. And then 10th ulit, 4th and 3rd. And then 10th ulit, 3rd and 2nd. So paatras lang siya. Ganun lang. In between niya is 10th fret lang. So ganito siya. Yan. So lalagyan lang natin sila ng chord. Yung sa G, may dalawang itsura tayong gagamitin. So yung regular na G, ganyan. Then yung second G na gagamitin natin, idadagdag lang natin tong pinky sa 5th fret ng A string. Yan, ganyan yung tunog niya. So para hindi mahirapan, itong middle finger sa 3rd fret ng E string, tapos yung pinky sa 5th string. Yan, ganyan siya. Bali magiging itsura niya or tunog niya is ganito. Yan, idadagdag lang natin yung A7 sa kasabay ng 4th fret A string. Ulitin ko lang. Tapos C, tapos G. Yan. Yung lead natin kanina na ginamit, lalagyan lang natin ng chord. Yung G, A7, C, G. So, ganun lang siya. Ulitin lang siya. So, ganun lang siya. And then, kindly subscribe to my new channel kasi may channel ako before which is Gilbert
Sunga Gungon. Nakalimutan ko kasi yung password niya eh. So, yung mga nakakakilala sa mga tutorials ko, this is will be my new channel. Okay? Thank you. And let us see more sa mga tutorial ko. Salamat.